Hmm. Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng Kanto style beef pares with noodles at beef pares with fried rice. Yes, at meron po tayo ditong chicken mami at meron tayong lumpiang tauge. Ang drinks natin, tubig. Mga kapudibis, bago po kami kumain ni BBM, gusto po namin ipakilala sa inyo ang isang game, fun shopping mall game po. Ito po ay ang Joy Go. Pwedeng-pwede po kayong kumita gamit ang ating GCash. Kaya sa mga gusto pong mag-download, panoorin po natin to. Para i-download po mga foodies, nasa description box po namin ang kanilang link. I-click lang po natin ang install at open. Pagka-download po, open po natin at punta na po tayo dito sa account para po makapag-register. I-click po natin account at syempre huwag kalimutan i-click ang user agreement po at pagkatapos po ay register. Ilagay po natin ating cellphone number at password na gagamitin po natin kada mag-login po tayo. Pagkatapos po ay i-click po natin ang get code at hintayin po natin pumasok ang OTP code at i-type po natin siya sa verification code field at makakapag-register na po tayo. Pagka-register po ay meron na po tayo kaagad 5 pesos free coins. At para po makapag-top up, ay pindutin lang po natin ang top up at i-bind po ang ating GCash number. I-click po ang Go Buy Things at i-click ang Yes. Tapos po ilagay po natin GCash number at pindutin po ang Get para po sa ating verification code. Pagkadating po ng code po ay i-enter po natin at i-click ang Binds at pagkatapos po ay Confirm. Subukan po natin mag-top up ng 100. I-click po natin ulit ang top up at piliin po natin 100 at i-click po ang confirm top up. I-click po natin copy at punta na po tayo sa ating GCash. Punta lang po tayo sa send money at express send at i-paste po natin yung number na kinopy natin kanina. I-type po ang 100 at i-click ang next at send 100 pesos. At balik na po tayo sa Joy Go apps mga foodies at makikita po natin papasok ating niload kanina na 100 pesos po. Maaari na po tayo maglaro mga foodies, punta na po tayo sa home at meron po silang new game hotspot. Ang piso po natin pwedeng manalo ng 20 or 50 pesos. Subukan po natin 10 pesos. Time is to add even, tapos check out at confirm. Tapos pay 5 pesos, lalabas ang payment successful. Itay po natin ang result at i-click natin ang repeat at i-click ang receive. Yan mga foodies, nanalo po tayo. Ganun lang po siya kadali mga foodies. At di lang yun, pwedeng-pwede po tayong mag-withdraw ang ating mga napanalunan. I-click po natin ang cash withdrawal at i-enter ang amount. Pwede po tayo mag-withdraw ng 300 up to 10,000 pesos po. At papasok siya mga foodies sa ating GCash. Ganun lang po siya kadali mga foodies. Kaya sa gustong masubukan ng Joy Go, nasa description box po namin ang kanilang link. Hayan mga kapudibis, napanood natin kung paano i-download ang Joy Go. Mga foodies, nasa description box po namin ang kanilang link. Kaya download na po tayo. Yes mga kapudibis, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayan mga kapudibis, malinis na yung kamay namin. Mangantaking kapampangan. Manganta na po. Ito yung Anong una suba natin? Ayan, sige. Gusto mo suka? Ayaw. Suka oh. Sausaw mo. Para masarap. Tikman natin ng walang suka. Ang unang subo ay para sa inyo mga kapudibis. Kain po tayo mga foodies. Hmm. Mm. Hmm? Sarap. Kala ko na tinga ako, no?
Ito tayo ngayon. Hmm. Beef pares. Hindi pares. Yeah. Ako to, sinitiman natin. Yeah. Ay, sorry. Titignan natin. Yung sa akin may rice. Sa kanya, Noodles po. yes. Yan, tingnan natin. Matagal ko nang gustong tikman to yung pares with noodles. First time ko makakain yung beef pares. Ako naman tong kay, rice. Wala magsakit po. Gamatan ko na. Ito. Sarap. Mainit. Sarap. Mama, Mm-mm. masarap. Na? Mm-mm. Gusto mo? Press lang. Pares lang. Ito, tikman mo yung kanin. Okay lang. First time namin nakatikim ng ganito. Meron siyang Yung mga nakikita natin, no? Beef pares with rice. Ito, may noodles. Tapos ang dami pang laman, no? Sarap. Hindi ka talaga tinipid sa laman, Mm-mm. guys. Daming laman. Binili lang po namin to. Mm-mm. Kasi lang, hindi pwede araw-araw na ganito, no? Oo. Mga kapudibis. Ay, Mm. namimiss ko to nung nagtitinda ka. Sarap. Ang hirap danukin yung no? Yung lumpiang toge. Ganun talaga. Kapag maliit. Ang alin? Malaki. Di ba yung sa akin malalaki? Ang ginagawa ko. Oo, kasi puro balot yung tawag ba? Kaso kung nahihirapan ako malo na kasi makapal yung Balot niya. balot niya. Tingnan Sa niyo akin, naman. hindi puro balot. Sa kanya, Puro laman. puro laman. Ito, puro... Ay, nahihirapan ako baka pass niyo ako. Baka nanonood dyan nagtitinda. Shoutout po sa iyo. Sa susunod, laman na yung bilagay. Lagyan mo Kala ko kanina, di ko malunok eh. Yung kay Bal kasi puro may tokwa, tapos Mm-mm. gulay, no? Dahil gulit sa akin. Mm-hmm. Alam niyo naman ako mahilig ako sa gulay. Patanggalin ko na to. Hindi ko nakaano yun yung sabaw na. Ang kapatidis. Sabaw na lang yun. Tignan mo, Bal. Pagkatapos kumain, magpunas. Siyempre, titikman namin tong mami. Chicken mami. Tatanggalin ko muna to. Lagyan natin Sabaw na lang po to. Lagyan natin ng chili oil. Chili oil. Para bongga. Ito yung sa'yo.
Kanto style talaga. No? Kasi binili lang, nakabalot pa yung ano nila. Oh. Tignan mo sa kalamansi. Alatang tipid na tipid. Walang laman. Kuya sa susunod Yung fresh naman na kalamansi. Fresh yung bumili tapos Oo. binigay tuyo. Pero okay lang yan. Lalagyan pa ng kalamansi yung mami? Oo. Hindi yung kalamansi yung mami? Oo naman. Parang bagong-bago pa lang. Hindi. Parang pag kasi akong kumakain, hindi ko nilalagyan ng kalamansi yung mami ko. Daddy yung nilalagyan. Kala mo Di wow. Daddy pala Ayan. Kain po. Tingnan mo, balat. Balat, no? Init. Yan. Masarap din kumain ng ganito pa kahit mainit. Ako, ayoko yung maraming sabaw. Napawisan ako dun. Malasa, sobrang dami ng nilagay nilang gatas. Ha? Wala na sabaw. Gusto mo? Ayoko sabaw. Hindi mo sabaw? Ayoko sabaw. Gusto ko laman. Butas ba yung ano mo? Tsaka sulit naman yung ang daming sahog. Oo. Daming laman. Ano lang to? 70. 70 pesos? Mahal pa rin. Sa panahon ngayon, wala na mura. Panty na lang yung bumababa. Di ba? Tawa ka. Kanina pinatawa mo ako. Oo nga na. Kala ko bra kasi eh. Hindi, panty yung bumababa ngayon. Huh? Egg. Kaya mo sa suba. Oo. Nabulol na. Sarap. Sarap. Nakakabitin yung ganito. Tingin ka. Lahat tumira ka na lang sa nagtitinda. May ka na sa ganito. Sarap. Black. Boss.
Kaya mga ka-foodie wala po muna tayo shoutout ngayon. Sa next mukbang na po tayo mag-shoutout. Sarap. Kaya mga ka-foodie download nyo na ang Joy Go. Kikita ka na, malilabang ka pa po. Yes, mga ka-foodie follow nyo na ang aming Facebook page. At ang TikTok ng The Foodie Bee, TikTok ni BPM, at Instagram ng The Foodie Bee. At syempre, The Foodie Bee Vlogs po. Supportahan din po natin The Foodie Bee Yes, Vlogs. kaya mga ka-foodie kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget To like, share, and subscribe. Thank you. I love you all.